another vlog. Of course, isasama ko kayo dito sa aming vacation for today. So we are here in Gina's Garden and Farm Vacation Room Rental here in Quezon. So ipasyal ko kayo dito sa loob. Tignan natin kung ano-ano pa yung mga makikita natin dito sa loob ng Gina's Farm. So let's go inside and let's check kung ano ang meron dito sa Gina's Farm. Ayan. Bale, doon pala sa area na yon, nandoon yung aming room sa taas. So let's go here. Hi guys! Punta tayo dun sa aming gazebo kung saan kami kakain. This is our gazebo. So, dito kami kakain later ng dinner. So, ayan. Nandito na yung aming mga food. Ayan. Of course, we have here a projector. Pwede tayo manood ng movie mamaya. And nandito lahat ng drinks and food natin. Tapos, ayan. Pwede tayong mag-chill dito. And, of course, hindi mawawala ang ating griller, gagawa tayong steak, ganyan. Tapos magbo-barbecue tayo, fish, liempo, yan. Diyan natin gagawin yan. Okay, so let's go here. Ayan, di ba? Ang ganda, very relaxing ng sounds. Nature. So let's walk. We have a swing here. So, pwede rin kayong kumain dito. Ayan, nandiyan na aking daughter. Hello! Tapos, dun pala, ayan, papakita ko sa inyo yung room na yun doon. Tapos, ayan, pwede rin kumain dito. Pwede mag-bonfire. Madaming places here where you can stay, chill, and relax. So, ayan, lakad-lakad lang muna tayo. Here, another place where you can eat. Ayan. So, may mga kainan pa dyan. Ang dami nakakatuwa. Ang daming mga halaman. Punong-puno ng halaman dito. You can also camp here. Ayan, pwede kayong maglagay ng tent here. Ayan. Hi! Ayan, dito. They're playing archery. You mean self-archery? Say hi to the vlog, Echo! Hi! Here is another place to stay. I'm not sure lang kung anong tawag dito. So, they have two. So, ayan. Ayan siya. I think this is good for 2 to 4 persons. Silipin lang natin. Ay, ang cute! Ayan. It's locked. So, ayan lang. Simple lang siya. Ang ganda. So, ayun mga moms. Kasama natin si Miss Gina here, the owner of Gina's Farm and Garden. Ayan. Hello, Miss Gina. So, hi, you want everyone. to invite our viewers? Okay, come and visit us for you to enjoy nature at its best. Look around. You're just hearing all the birds chirping. Talagang nature na nature po ito. Come and visit us. We are located in 103 Marilake Highway po. So, what else? We're gonna be enjoy our stay here po. Oo, salamat naman at nabisita nyo kami. Sana maraming mga waterfalls po dito. May mga sea of cloud dito. Yes. Tapos nature na nature po. Talagang Baguio vibes po ito. Tignan nyo po, may mga pine trees all around kung nakikita nyo. At saka maririnig nyo ang mga huni ng ibon. It's the best place for bird watchers, for cyclists, for riders, mga motorcycle riders. Kasi we have the zigzag road na talaga namang Baguio feels. Yes. Di ba? Hindi na kailangan umakyat pa ng Tama, Baguio. hindi pa. At saka hindi crowded. Talagang maraming puno at maraming species, especially for biologists and zoologists. Kasi diversified ang ating plants at saka mga animal ecosystem dito.
you're welcome. Hindi po tayo sanay magsalita dyan. Sige, okay. Thank you po. Mga moms, i-room tour ko kayo dito sa aming Nara room here sa Gina's farm. So, come inside. So, ito lang naman siya. Maliit lang naman yung room. This is good for 8 to 10 people. So, meron siyang 2 bunk beds here. Ayan. And then, ito, meron lang ditong parang sala set. Ayan, pwede kayong mag-chill dito. Pwede umupo. And then, pwede pa kayong mag-request ng extra mattress kung 10 persons kayo. And then, here's the bed. Ayan, ang ganda. So, siguro dito ang kasya ay 2 tao. Or kung meron kayong baby or toddler, kasya ang 3 dito. And then, akyat naman tayo dito sa bunk bed. Doon tayo dito sa bunk bed. Tignan natin kung comfy nga ba. Ayan. Alam nyo kung may mga chikiting kayo, for sure magugustuhan nila sa bunk bed. Kasi ako, dati gusto ko din magkaroon ng bunk bed sa house. So, ito yung bunk bed. So, ganun din naman, same size sa baba. So, for sure yung mga kids, mga teenager, for sure mas gusto nila dito sa bunk bed. And may kasama na rin, anong tawag dyan? Hindi siya comforter. So, merong pillows and then merong fleece blanket. Yan. So, let's go down again. Ayan. So, this is our view here, yung road. And then, ito ang maganda mga moms kasi meron kaming view dito. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ang ganda na aming view. And then, meron lang ditong table for our things or food. Ayan, dito natin ilalagay. May kasama ring electric fan. And this is the bathroom. So, ito siya. So nice. Diba? Wash, relax, and soak. So, ayan. Meron lang dito shower. Ayan, may shower. And then a mirror with a sink. Ayan, simple lang. Ayan, may bidet, of course. So nice, so simple. And, ano nga ba yung sasabihin ko mga moms? Ayun, dito pala sa Gina's garden, Gina's farm, wala silang electricity sa morning. So, later pang magkakaroon ng electricity ng 6 p.m. And if you want, pwedeng mag-cook sa baba. Tapos, may mga kanya-kanyang like dining area where you can cook and eat. So, ayun.
this. In the Huwag fire. mo idikit dun sa stick. There. Look. Look. Ano yung sa'yo? Teka, pag wala si Mami. Who's that? Who's that? Who is that? Who's right here? What's the Good morning! This is our day 2 here. So let's see the clouds. There. So windy. It's so windy here. Ganda. Let's enjoy the nature. Nice. There's the sun. Appreciate the valley. Go down! Duck, chickens, trekking, and stream. Here sa Gina's farming garden. So, ayun na po sila. Pababa na. Let's go down!